Nanganganib na mawala sa mapa ng Iriga City ang tatlong major tribal communities gaya ng Ilian, Rubang at Katabog sa lungsod. Pati na rin ang mga barangay dito tulad ng San Nicolas, San Roque, San Miguel, San Francisco, Santa Teresita, San Jose dahil sa landslide at pagkalubog sa tubig baha. Matatanda ang lumubog rin kamakailan sa baha ang low-lying barangays ng syudad at hindi lamang dito, maging ang mga bayan ng Baaw, Nabua ay apektado na rin na dumanas ng hanggang leeg sa taas ng tubig. Ang pangyayaring ito ay labis na ikinabahala ng mga chieftain ng tribal communities sa Iriga City. Nung pinakahuli, maliit pa ako. Dahil 4 na taon pa lang ako noon nung 1970. Ayon sa DNR Senro, susuriin pa nila ang kalagayan ng mga tribo sa bundok at kung ano ang hakbang na maaaring gawin ng lokal na pamahalaan upang maayos ang drainage system at magsumite ng panukala upang mapaglaanan ng pondo ng gobyerno ang rehabilitation and relief operation bilang paghahanda sa nakaambang sakuna. Payo naman ang lokal na gobyerno na maging mahinaw at alerto sa anumang mga panganib at agad lumikas sa mas ligtas na lugar sa mga panahon ng kalamidad. Mula rito sa Iriga City, Haris Naral, nag-uulat para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.